I wish I was Filipino. Sure ka ba dyan? Umulat siya sa'yo. Okay guys! Naku, magsasara to kung club nyo dahil sa ginawa nito. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at ngayon dadaanan natin mga memes ngayon linggo. Ang tema daw ay AI-generated Pinoy kaya atin na agad simulan. Gago, gewang-gewang, no? Sa beach. Ganda ng ano. Chess! Yeah, pabangga ako Chess. dyan niya. Kasi mukhang chessboard. Okay, Gago! mukhang may mamamate ah. Naku. Ay po, Ala! risk taker siya. Nice. But, mabagay naman yung buhok niya. Nabasa. O, para siyang Jimin Bulag. Parang hindi masaya si Kue. Parang gusto lang niya magtrabaho. Tapos ito isa. Tanginan to. Nagmamaitay lang ako, biglang gumanon. Pwede maging vlogger to ha. Talagang binigay niya yung performance level niya eh. Gusto na magtrabaho ni Kuya eh. Okay lang, at least pasaya mo ako. Diba? Mahirap mag-generate na isang Pinoy. Ilang gig yan ng sukot. Ako lang ata yung naawa. Depende naman, hindi naman natin alam yung context ni Kuya. Pero para may phone sa bag niya, tinaas siya agad eh. Para hindi niya mapagsabit, ay itong mga turistang to, hayop. Tatrabaho lang ako eh. Iisipin ko pa yung babawiin ko sa nawala ko. Walang pang-commute yung anak ko ngayong araw. Sunod. POV. Okay, yung Yormo, may RE po yan. You're finding good Skip, looks. skip. But But when na does to this si John game Lloyd get to. fucking Tsaka si... good? Sabi ko na eh. Lagi naman eh. Hanggang mamatay ata tayo eh. Hindi nakapag-generate si John Lloyd ng susi. Wala na rin kay Ellen, di ba? Wala na rin pala. Yung napatigas ni Adam na kulang eh. Okay lang yan. Ganoon naman talaga. Pag John Lloyd ka pwede. Pwedeng palitan agad. Ang lungkot naman ng music. Bakit ako naging isang langaw? Nasaan yung tae? Re-reincarnate siya magiging isang Pilipino. Ayun, ano yan? Umayaw na lang siya sa buhay. Hindi ako makakain! Nakabi nakaharang! Jeniel. Jen, cutting ka mo. Cutting na to. Kating ka mo! Giatay! Madali ka usap. Yan ang masarap na tropa. Na pag tinawag ka, alis na. Mukha naman tapos na siya eh. Parang inaantay na nga lang niya eh. Parang nag-spawn lang sa likod yung barkada niya. Inaantay lang siya makalabas eh. Meron naman mga taong hindi kailangan masyado mag-aral pero ang bilis sumagot eh. Naiintindihan niya lang agad eh. Manad. Mama, thank you very much. Another lot chicken nuggets. Yun, naiinis ka na sa memer mo na tropa o anak. Oo na. Hindi ko maintindihan itong linggo mo anak. Chicken nuggets ka lang, chicken nuggets. Fuck you ka talaga. Puro ako luto ng chicken nuggets mo ng bata ako. Di naman ako nag-viral ah. Sunod. Ay, Pinoy. Carb on carb. Kaya lalaki ng katawan ng construction worker dito eh. Talo pa yung mga nagji-gym eh. O, lugaw sa tinapay. Turay na Pinoy. Ayan, nag-generate ng mga Pilipino. Kaya natin pumagala isang araw na ito lang eh. Yung na kailangan ng ano, mga steak. To na yung ano mo eh, no? Hapunan tsaka almusal mo eh. Sunod! Lord, sana bigyan mo ako ng sign kung sino yung mapapangasawa ko. Uy, siya na ba yun? Grabe, ang bilis mo naman, Lord. Yung mukha Love pa lang you. yun, parang boss fight eh. Parang mahirap kaaway yun, no? Ito parang save point sa Skyrim, di ba? Meron ka bang ibebenta sa akin? Siya pala yung unlock mong karakter. Malay mo, nasa likod pa lang yung dapat i-unlock, di ba? Hashtag love wins, di ba? Kala mo lang yung iniilawan ni Lord, pero yung anino pala niya ang dapat mo makita. I thought the guy na naka-white. Sabi ko sa inyo, kati comment section, naiintindihan ako. Napitan mo na. Mag-generate na kayo ng bagong Pilipino. Mag-generate na kayo. Ito na yun. Tunod. Ano kay Pierre. We thought we could play in class. Oh, shoutout Mapua University. Ay naku, magsasara to kung lab nyo dahil sa ginawa nito. We thought we could play in class. Uy, Valorant. Oh, may LOL pa. Change mo yung ano. Change mo yung icon. Nice. Magaling. Dami yung time kaysa makinig kayo. May oras lagi yung mangkupal ng kapwa. Magaling. Tunod. Alam kong Pilipino yan eh. Generate ng katarantaduhan. Ikaw na ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Oh, Laguna. Laguna naman. Tagay! Sa pangsisig dyan oh. Pasebo na to. Initin nyo ulit. Parang ko nasa bar. Oh, puta, sabi lalapitan mo eh. Parang yung nailawan kanina. Bagalan pa nga natin, meron na palang ganito ang TikTok 0.75. Pucha. Mr. Right, pero naapakan yung cupcake.
Pwede ka mabulunan sa cupcake niya. Kaya siguro ganun. Kulang lang sa tagay yan. Kulang pa sa inom. Kinakabahan pa eh. Meron ka mga kilala dyan. Paglasing, daig pa singer, di ba? Doon lumalabas yung lakas ng loob. Pag mahina na yung utak. At least sinubukan niya, di ba? Yan naman ang tatak ng Pilipino eh. Kung subukan mo muna kahit basura yung cupcake. Tunad! halal, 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 halal. halal, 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 Kala ko ginagano. Hangal, hangal, hangal. halal, Mukhang abuso ka, ha? halal, halal, Up. Halal, Gets halal, pag halal, halal. halal, Halal is halal, Arabic word that simply means lawful or permitted. Parang humingi ka ng permission, but generally refers to what's allowed under Islamic law. It's the opposite of haram, which means unlawful or prohibited. Kung bakit thing to sa TikTok? Gusto nila mamburaot eh, leche. halal, halal, Hindi naman tayo kay bibili. halal, Hangal ka. halal, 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 Sabi mo na uto dyan, ha? halal, halal, halal. Hindi bibigay sa yan. Hangal ka pag kinuha mo yan. Ang ano naman yan, bait naman nila. Okay, kumamaya sa Divisoria. Good luck. Update vlog mo ako sa kulungan, ha? Testing ko sa fishbowlan. Lugi ang fishbowl dyan. Stayin ka muna sa barangay. Yan. Hangal, hangal, hangal. Tunod. Galing kay The Pebbles. Chowking Express. Oh, damn! Uso-uso to. Ginawa dito ni Moire. Ginawa dito to eh. Baka gumagawa ng aesthetic sa 7-Eleven mini stop. 정후, 과자, 주시, Kaya feeling mo ang karway. Wrong karway yan. 주시, Yan yung hirap sa atin ginagawa nyo. I overheard that she likes Wong Kar-wai. Huwag kayo mag-iba ng personalidad sa gusto nyo above, ha? Magkaroon kayo ng sarili nyo. Pero paano pa nag-break kayo? Paano kung di kayo trip? O di wala ka na, may maghahanap ka na naman ng bagong copy-paste ng gusto mo. 주시, 시진핑, 중주, 프리루핀, 다실, 왕실리안, 호, 20, 정후, 공미, At least kuha niya yung lo-fi aesthetic, yung parang 5 frames per second. 리, 트랄리, 진주, 정화, 렌민, 공후고, 장리, Yes! Yes! Gusto ko rin masakal ng fishnet ng binte. 칠찬, 존유엔, 주20, 정후, 렌, 조칭과일라. Meron ako screenshot ng Wong Kar-wai dito eh. Nanood ako dati dyan eh. May gusto akong shot dun eh. Hindi naman to spoiler. Ano yun, iconic yan. Yan yung kanya hindi ko alam kung The One That Got Away. Pero meron siyang meron siyang very rustic na vibe. Maganda yung aesthetic talaga eh. Parang sarap siya i-screenshot tapos pa-post mo sa Instagram mo. Gano'n. Masarap lang siya tignan. Ano yung mga kulay. Laging, yung kulay pala emosyon na. Diba? Walang OA na zoom out, zoom in. Saka yung story niya, mga gawa niya, parang wala namang moral lesson. Parang mararamdaman mo, ito talaga buhay. Diba? Hindi naman kailangan lagi may mapupulot kang aral. Minsan, hindi ka magbabago. So, panoorin niyo yan. Hindi dahil gusto nung above, ha? Panoorin niya kasi gusto niyo matutog so makita ng bago, ha? Okay. Sunod, Filipino obituaries be like. It is with great sadness that we announce that Carlo Francisco de la Peña joined his creator last February 20th. Ha? Francisco, or Boy as he was fondly known, was the 12th son of Sigismundo and Eleanor de la Peña from Vigan City, Ilocos Sur. Rest in peace. He married his childhood sweetheart, Benilda de la Peña, née Dong Juanco, in 1962 and had 3 children, David Lester, Junjun, and Rochelle. Lahat and naman tayo meron Junjun na tito and 7 grandchildren. At least nakatakas siya sa pagiging isang Pilipino, di ba? grandchildren, Rest in Pinoy. Cyrell, Joseph Bryan, Luzay Mandria, John Ray, Lagi tayo may Luz Viminda, Luz Vimindria, lagi naman Luzon, Visayas, Mindanao, John Ray, Tito Boy, sigurado lagi tayo may boy. Arturo Fortunato, affectionately known as Babang, Lovely Girl, and B. Si Lovely, si Princess, lagi He meron passed yan. away peacefully from complications of stomach cancer shortly after hearing about the birth of his great-grandson, Dayan. Mukhang alam ko na kung ano ang bias ng nanay mo. Taeyun. Mukha siyang nataihan, hindi yan Taeyun eh. To God be the glory. Diba? Hindi siya namatay sa stomach cancer, namatay sa kakanseran ng Pilipinas. AI generated siya. Ayan na nga, di ba? Sabi ko sa inyo eh. AI generated Pinoy. Kaya pala nakapakyo. Pero kasi mukhang totoo eh. Hindi naman kailangan i-generate. He no longer has to live as a Filipino. He's finally free. Tapos na-reincarnate ka, binalik ka lang sa Pilipinas. Galing kang Luzon, tapos sa Mindanao ka naman. So, mas matindi, mas hard mode. Yung sunod natin video gawin natin, when you get reincarnated in the Philippines. Sige. Na-inspire ako sa ginawa mo. Wow, Mau. Maraming salamat. Philippines Historical People Voice Part 2. Jose Rizal. Minsan na lang magtilapia eh. Kinain pa ng pusa.
Si General Luna, General Wala Tuna kasi yan. nagbabantay lahat. Sa akin din ako. General Tilapia pala. Tutok eh. Maraming salamat. Tutok talaga sa yung mga barel, di ba? Kaya yun talaga si General Luna eh. Kung hindi tutok ng magulang, noon tutok ka ng barel. Sunod! Sarap! Ay, sarap. Yung pancake na tig 5 piso. At pili, ano gusto mo? Masukal, mantikilya. Sarap. Latte, ba't Bechin? Tulog ka dyan. Binechin na! Bechin! At kika Ajinomoto, bro. Ajinomoto lang malakas. Magge-generate ka dyan ng bagong tumor. No. Kulang. Terno pala yung Bechin sa Tulog ka dyan mamaya. Hindi ko alam yun. Pagising mo, may salasabit ka na dito. Ito yan. Si ano pa, si Grabe pa pala to eh. Bechin? Kamay ko pa muna pala, Meg. Diba? Sarap. Usually sa bar yan, lalagay yung bechin dun sa, sa inumin eh. Para pagising mo, made-degenerate ka na. Nad! Saint Donalyn Bartolome, patron saint of labor and employment, hindi po kami karapat-dapat na magreklamo sa trabaho. May Saint Donalyn na mag-generate ng trabaho sa ating lahat. Amen? Tugon po. Saint Donalyn Bartolome, pray for us. Ay, di pala, work for us. Mas maganda dyan. So, Nad. Wasted na naman ako. Ano kayo ba yung hang time pa eh? Babae ko sa iba nagpa-bang-bang. Bigla na-generate dun yung yung Pilipino. Every woman in a 150 square meter radius. Kasi nag-sponsor Rizal. Maraming salamat. So, Nad. Why say Parapowan? You can say this instead. Kuya, itigil na natin to. Ayoko na, kuya! Ayoko na maging Pilipino. Ibaba mo na ako dyan. No to jeepney face out. Okay lang yan. Okay lang ma-face out yung mga relasyon nyo. Wag lang yung jeepney, di ba? Sabagot pa si kuya, ayaw mo na. Mukhang malambing, di ba? Totoo nga na ang jeepney driver, sweet lover. Patalunin mo na siya dyan. Bisa dito. Talon! Kanina ka pala nakasakay sa akin. Ganun. Eh! Ito, Horacio de la Costa Hood. Sino to? Ateneo? May nakasalabit. Gawa-ganun sa'yo. Tumatawag ang principal sa iyong mga magulang. Handa na ako sa'yo. Tumawag ang Ateneo, wrong number. Daya sa Ateneo nga. Nagtatagalog ba sa Ateneo? Kalokohan yan. Levy Cook, bro. Nakaka-generate ng riz yan eh. Pag ka lang, relax ka lang, diba? Sunod! 2, 3. Police, 5 pesos. Yun. Ayos na. Pakilala ka muna. Joy. Joy. Ano pangalan mo? Pangalan mo? Superman? Ayan. I'm Romela Bando White Quezon, September 7, 1972, birth certificate. Ang sabi ni Judge, sumulat siya sa'yo. Ang height niya, World Wrestling Federation, hindi ako. Let's go. Ngayon, kung gusto mo siyang makaharap, dahil sa sulat, bata ka pa raw. Dahil tinapon mo ang pinag-aralan ng estudyante na sulat, ibigay daw itapon, Marikina. Ang dami nangyayari. Pero mukhang merong pinagdadaanan si kuya o meron siyang ganong sakit. So, naiintindihan ko naman. Sana sa video na ito ay makakuha siya ng kailangan niya na tulong. Ano to? Kulang to sa na-generate. Hindi pa kompleto. So, i-comment niyo yung pangalan niya. Baka makatulong tayo. Maraming salamat. Sunod. Filipino parents determined will get first. Pulso lang yan. Isa pa yan. Pag na-generate ka talaga dito eh. Yun yung ma-generate sa yung klase ng magulang eh. Wala kang magagawa. Panindigan mo. Sunod. Toxic Filipino culture. Pag kumain ka sa mga kainan ng mag-isa, it's either malungkot ka or lonely ka. O ayaw mo man libre. Ewan ko dito, parang may ganun ngang stigma. Pag mag-isa ako makain, mag-isa ka nanonood ng movie. Kundi, minsan umay lang ako magharap ng kausap. Lalagyan ka ng sad quote o motivational quote. Yung respect the grind. O ano pa ba yung may sinasabi? It takes time to bring out the best in you. Di ba pwedeng gusto ko lang mag-isa, gusto ko lang katahimik. Ang ingay-ingay na sa social media, lahat na lang may comment sa'yo, lahat na lang may gusto sabihin sa'yo. Di ba? Minsan ang pinakamatindi nating kritiko ay sarili natin at sapat na yun, di ba? Pero yun na yung buong araw na gusto mo marinig, wala na sa iba. Nakikita mo na lang, nasa TikTok ka na. Tama ka dyan. Sunod! Today was the only day in history where I wish I wasn't black. Today is the only day in history where I wish I was Filipino. Kala mo lang yan. Privilege ka nga eh. Kung nasa loob ka ng kotse, magkano lang kaya kotse dyan, ha? I didn't know Filipinos ride that hard for each other. I was in the gym today and some black guy was talking junk to one of the Filipino guys, but he didn't know there was 5 of them together. He didn't know they were together. He just thought it was 5 little nigga Filipinos running around, and he just thought he was going to catch one. Nick? Ano? No! It was like, when things popped off, it was like watching ants
take on a Komodo dragon. It was like, I was like, what is this? The camaraderie they had was just absolutely insane. Y'all Filipinos, y'all ride. Like, I'm gonna tell you right now, they did not believe in once. They did not believe in once. It was insane, man. Ano daw? Ano in once? As in yung K-pop? Ano once? Ang bilis na magsalita, di ko maintindihan. Sigurado ako, di pa magkakilala yung mga Pilipino yun eh. Pili ko napansin sila dyan na pagtitripan siya. Parang, oh, tol. Back off! Back off, you motherfucker! We don't have other pillows. Pero pag Pinoy sa Pinoy, kanya-kanya tayo. Diba sabi ko sa iyo, okay lang man trash talk dito, Pilipino sa Pilipino. Pero pag ibang lahi na yun ang trash talk sa, putang ina mo, hindi pwede, diba? Yari ka. Kami lang ang pwede manlahi sa sarili namin, okay? Kasi hard mode dito, kami lang nakakaintindi sa isa't isa. Pinoy pride, lapu-lapu style. Oh my God! Kinulang. Yan ang nangyayari pag kalaban mo sila pulapo sa machete, di ba? Pa-generate nga ng kamay yan. Dalawa, gawin mong gunting talaga para matalo yung kalaban niya. Medyo dark. Sunod na, ayoko na dyan. Galing kay Flexible. Oh! Generate some codes for that cyberpunk. Ano naman to? Realme. Hindi mo kailangan ng wallet. Pero hindi rin gagana yan. Kasi pag nanakaw yan, yung mismong phone mo. So, nawalan ka na nga ng phone. Nabawasan ka pa na 100. Kulang ka pa sa pag-grind sa Pilipinas. Maintindihan mo din. Pero okay lang. Nasa ano naman. Nasa tamang lugar naman ng iyong utak. Upgrade pa tayo. Generate. Pero huwag na mag-generate ng mga bata ha. Mga batang ina dyan. Tigil nyo na yan. Ikaw ba ay lalaki o babae? Ikaw ba ay babae? May assume yung gender ko. Sagot. Sure ka na? Yes, of course. Ay, of course. Sure ka na? Oh, no. Iba naman. Akil. Ikaw si Akil. Iba naman ang sexual preference eh. So, baka alam naman niya talaga na lalaki siya, pero iba ang kanyang tipo, di ba? Mag-generate na tayo ng pang 21st century ng mga beliefs. At least, di ba, mabata pa lang na pag-uusapan niya ng kanyang pamilya. Galing kay MG. Nice. Lahat pwedeng ayusin ng tape. Mag-generate ka lang ng bago na bintana. Parang awa mo na. Na ano ba to? Nadantayan ba to? Tunod! Ako po si Armando at hindi po ako masamang tao. Nandito po ako para humingi ng tulong nyo. Nais ko pong bumili ng Air Jordan shoes. Hindi ka masamang tao pero sumasama loob ko sa'yo ha. Gusto ko po ito. Yung mukha ni ate. Punitin ko yung papel ulit. Kaso wala po akong pambili. Hihingi po sana ako ng donasyon para sa pambili ng Air Jordan. Tigil na natin to. Tulad na sinabi nung kanina. Kapiran kita eh. Kapir. Bilisan mo pa kuya. Gusto ko siyang malaglag. Pero mukhang dati pa to kasi wala na sila mga face mask dito eh. Tayo na nabigyan ka pa talaga. Hayop ka. Ano ate. Napakabait mo. Idol. O yan. Shoutout sa'yo. Tulad. Tol, tignan mo tong Rizko. Sinexually harass ang cashier na super. Tignan mo tong Rizko. Yeah, literal na humawak kayo ng damo. Wala masama magkaroon ng confidence. Pero diba, kailangan natin paraanin sa mga filters ang pagiging confident. Diba? Pag mukha ka ng tanga sa ginagawa mo, nakakapagpahiya ka na ng tao, hindi na yan Riz. Ano na yan? Riz training order na yan o prison ng abot mo. Galing. Sunod. Aray ko puta. Sarap! Okay, may takpan yung bungo. Or Roshomai. Sarap! Sarap mag-generate ng ulam, di ba? Upo, chan, sulit. Give me that Riz. Almusal 7:30. Ako rin yan eh. Sarap naman ang lechon natin. Yung laman niya, pwede mo pambili ng tunay na lechon. Sabi mo magsayang ako. Ayan, pang buong barangay. #LoveWin, sabi ko sa inyo eh. Oy, dapat kasama dito si Kapitan.
Titikman talaga. Kung alam lang niya maraming gustong tumakas sa pag-ibig. Well, hindi naman sa ayoko maging Pilipino, ayoko lang sa Pilipinas. Masaya ang mga Pilipino. Pero diba, hindi natin deserve yung ginagawa sa atin ng Pilipinas. Magkaiba kasi yun. Sa The Glory episode 12, sabi dito sa comment, hindi naman daw ito ibig sabihin nito. Parang mas sarcastic daw to. Pwede ko pa ito napapanood, hindi ko alam yung context. Pero diba, pag na-generate ka sa Pilipinas, makukuha mo naman lahat ng skills na kailangan mo para mabuhay. Hard mode nga dito, diba? Oh! Sino hinayaan to magluto? Ito yung face out mo. Puta yung driver na face out. Nawala. Papa Legaspi, oy, pasakay naman. Ito, hindi ko to ititigil, pucha. Sama mo ako mag-ride hanggang sa dulo. Ito ba yung modernized jeepney? Walang driver. Sunod. Ako paborito ko ang jeep. Kasi dyan, nakakasilip ako ng lalaki dyan. Lalo na pag ang kaharap ko, lalaki, gwapo, na naka-short, ay putang ina. Tuwang-tuwa ako. Kap, tigil mo to, Kap. Tuwang-tuwa ako pag ang lalaking gwapo, magkaharap kami, pasimple kong sinisilip kung ano ang dapat masilip sa lalaki. At minsan, lumilipat ako sa lalaking gwapo na inuupuan ko. Na kunwari, sinisiksik ko, sinasadya. Ay, sorry pare Ay, nako po. Lalo na yung mga nakabukod na dapat makita. Pero wag na yun ang pag-usapan. Baka nag-enjoy ka pag-usapan Hindi dapat yung jeep ang na-face out, dapat yung kalbo Wala face out na yung buhok niya. Nauna nang ma-face out yan. Yan yung parusa sa'yo kasi ganyan ka Tunad! Sin City was... Nauna nang Riz yung singhot niya. Pakitawag yung tito nyo. Naiiwan na naman sa TikTok. Maraming salamat. Balik kay Jelly Poop. Hey! Around the goal, around the goal. Hindi naman si Dagol ito Budget na goal to Ang dami ng mga Pinoy na nag-generate. Around the goal, around the goal, around the goal, around the goal, around the goal. Ito yung utak ko habang dinadaan ko lahat ng memes na yan. Kabit talaga. Pinoy generated yan. Instrumental. Nawalang kita kahit kapiling mo pa siya. Well, when you go. So whatever I'll make you try to stay. Okay, copyrighted na yan. Huwag ka nang bumalik Don't get back. Tigil na nga natin to, diba? At paghuli, mabuti at walang langaw. Hindi nakapag-generate ng langaw Mas mahirap bilhin yan. Minsan, nagdadalawang isip ka nang bumili pag may langaw. At least sure ka na nabantayan na walang langaw, diba? May aso na sa loob. Tanggalin mo yan at doon natatapos yun. Nagustuhan nyo ba ating mga na-generate na mga memes na pinadala ngayong linggo? Kung gusto pa naman ganito, huwag nyo tayo like, share. So mga mahilig mag-generate ng bata nyong friends, huwag nyo tayo subscribe. Paulo na mamaalam.